Magandang araw! Para sa huling linggo ng ating aralin sa ikalawang markahan, pag-uusapan natin ang mga pangyayaring nagbigay daan sa pag-usbong ng Europa sa ng panahon. Kung matatandaan ninyo, sa loob ng halos limandaang taon, naghari bilang pinakamalakas na puwersa sa buong mundo ang Imperyong Romano. Ngunit sinasabing bumagsak ang kanlurang bahagi ng imperyo noong 476 CE. Nasakop ang bahaging ito ng mga barbaro na ilang dekada rin nagsilbe bilang mga sundalo ng imperyo. Kaya natutunan nila ang mga taktika ng imperyo na ginamit nila laban dito. Sa kabilang dako, ang silangang bahagi ng imperyo na nakasentro sa Constantinople na ngayon ay Istanbul, Turkey, ay nanatiling matatag at maunlad. Ngunit para sa aralin na ito, pagtutuunan lamang natin ang pansin ng pagbagsak ng kanlurang bahagi ng imperyo at ang mga pangyaring naganap dahil o pagkatapos nito. Ang mga ito ay ang paglakas ng simbahang katoliko, pagkabuo ng Holy Roman Empire, pagkatatag ng feudalismo at manorialismo, at paglunsad ng mga krusada. Magsimula tayo sa paglakas ng simbahan. Ang simbahang katoliko ang tanging institusyong hindi pinakialaman ng mga barbaro ayon sa ilang eksperto. Ito ang pangunahing nangalaga sa pangangailangan ng mga tao sa panahon ng pagbagsak ng kanurang bahagi ng Imperyong Romano. Dahil sa kawalan ng pag-asang maibalik ang dating lakas militar at ang material ng imperyo, bumaling ang mamamayan sa simbahang katoliko para sa pamumuno at kaligtasan. Maaaring isa ring dahilan ng paglakas ng simbahan ng matatag at mabisang organisasyon nito na may malinaw na hierarkiya. Ang Santo Papa ang may pinakamataas na posisyon, sunod ang kardinal, arsobispo, obispo at ang mga pare. May ilang mga pinuno rin ng pamahalaan at ng simbahan na nagsulong ng paglakas ng simbahan. Sina Constantine the Great, Pope Leo the Great, Pope Gregory the First at si Pope Gregory the Seventh. Si Constantine the Great ang kauna-unahang Kristyanong Emperador ng Imperyong Romano. Pinalakas niya ang kapapahan sa pamamagitan ng Konseho ng Constantinople na kinilala ang obispo ng Rome bilang pinakamataas na pinuno ng simbahang katoliko. Malaki rin ang naitulong ng mga monghe sa paglakas ng simbahan. Ang mga monghe ay isang pangkat ng pare na tumalikod sa makamundong pamumuhay at nanirahan sa mga monasteryo upang mamuhay sa panalangin at disiplina. Maraming naging tungkulin ng mga monghe. Sila ang naging tagaingat ng mga karunungang klasikal ng mga sinaunang Griego at Romano at tumulong sa mga mahihirap, may sakit at mga taong kailangan ng proteksyon ngunit marahil ang pinakamahalagang tungkulin nila ay ang pagpapalaganap ng Kristyanismo. Sa utos ni Pope Gregory I, nagpunta ang mga monghe sa kanlurang Europa upang hikayatin ng mga barbaro na yakapin ang Kristyanismo. Si St. Francis Xavier naman ang isa sa mga nagpalaganap ng Kristyanismo sa Asya. sa kabuuan. Ang simbahang katoliko ang sumubaybay at umalalay sa mga kilos at pag-uugali ng mga tao. Pinangasiwaan din ng simbahan ng mga pang-araw-araw na gawain ng mga paaralan at ospital at pinamahalaan ang pagpapagawa ng mga tulay, lansangan at iba pang infrastruktura. Pinagtanggol din nila ang mga mahihina at nangailangan ng proteksyon at pinarosahan ng mga may kasalanan at pinalaganap ang Kristyanismo. Ang susunod na pangyayaring nagbigay daan sa pagkabuo ng Europa ay ang pagkabuo ng Holy Roman Empire. Tandaan nyo lang na hindi ito kapareho ng Roman Empire na napag-usapan natin noong ikatlong linggo dahil ang katlurang bahagi ng imperyong iyon ay napasakamay ng mga barbero. Ang Holy Roman Empire ay ang kabuuan katawagan sa mga teritoryo sa kanluran, gitna at timog Europa na nabuo noong gitnang panahon. Itinuring ito ng simbahan bilang kahalili ng dating Imperyong Romano. Noong gitnang panahon o no medieval period, nabuo ito dahil na rin sa pagsisikat ng Santo Papa na buhaying muli ang Imperyong Romano si Charlemagne ay kinoronahan bilang unang emperador ng Imperyong Romano or Emperor of the Holy Roman Empire. Ilan sa mga nagawa niya para sa imperyo ay ang pagkuha ng serbisyo ng mga mahuhusay na scholar katulad ni Alcuin upang turuan at sanay ng mga pari at opisyal ng pamahalaan. Sinakop din niya ang mga Lombard, Muslim, Bavarian at Saxon at ginawang Kristiyano ang mga lupaing ito. May mga ilang mga eksperto na nagsasabi na nagtagumpay ang Holy Roman Empire na buhayin ng Imperyong Romano dahil sa mga pagsisikap ni Charlemagne na anyayahan ng mga mahuhusay na eskolar ng Europa na turuan ng mga opisyal ng Imperyo. Kaya naman itinuturing na mahalagang kontribusyon ng Holy Roman Empire ang pagpapanatili at pagpapatuloy ng kabihas ng Romano sa kanlurang Europa. Pinalawak din nito ang kapangyarihan ng simbahang katoliko. Sabalit nang mamatay si Charlemagne, naiwan ang imperyo sa mga mahihinang tagapamahala na nagdesisyong hatiin ito sa kasunduan ng Verdun, formal na hinati ng mga tagapagmana ni Charlemagne ng Holy Roman Empire. Ang feudalismo noong gitnang panahon ay nag-ugat sa paghahati-hati ng Holy Roman Empire ni Charlemagne batay sa kasunduan sa Verdun. Katulad ng nabanggit kanina, mahihina ang mga tagapagmana ni Charlemagne kaya ang mga opisyal ng pamahalaan at mga may-ari ng lupain ay humiwalay sa pamumuno ng hari. Sa pagkamatay ni Charlemagne, nahati ang Europa sa maliliit na mga kaharian na may mahihinang mga hari. Sa sitwasyong ito, pumasok ang mga barbarong Vikings, Magyar at Muslim. Sinalakay nila ang iba't ibang panig ng Europa. Upang harapin ang mga pananakop na ito, nabuo ang tinatawag na sistemang feudal o feudal system. Ang sistemang feudal o sistemang feudalismo ay isang sistemang politikal, sosyo-ekonomiko at militar na nakabase sa pamamayari ng lupa. Naitatag ito dahil sa pangangailangan ng proteksyon mula sa madalas na pagsalakay ng mga barbaro. Sa sistemang piyodal, ang lupa ang pinakamahalagang anyo ng kayamanan at ang hari ang pangunahing nagmamayari ng lupa. Ang lipunang piyodal ay binubuo ng mga pare na naging tagapangalaga ng buhay espiritual ng mga tao mga kabalyero, ang mga matatapang at malalakas na sundalo ng hari, at mga panginoong may lupa, at ang mga surf, ang masa ng tao noong gitnang panahon. Nakatali sila sa lupang sinasaka at naglilingkod sa mga panginoong may lupa. Pagmasdan yung mabuti ang pinasimpleng piramid na ito upang mas maintindihan ang komplikadong estruktura ng kapangyarihan sa ilalim ng sistemang feudal. Ang sistemang manor o manorialismo naman ang pang-ekonomiyang katapat ng feudalismo. Ito ay ang sistemang gumagabay sa paraan ng pagsasaka, ng buhay ng mga magbubukid at ng kanilang ugnayan sa isa't isa at sa mga Panginoong May Lupa o Lord. Ang sentrong pangkabuhayan nito ay ang manor, isang pamayanan na nabubuhay sa pagsasaka, binubuo ito ng kastilyo ng Panginoong May Lupa. Mayroon din itong kamalig, kiskisan, panaderya, simpahan, pandayan at pastulan. Ang huling pangyayaring nagbigay daan sa pagkabuo ng Europa ay ang paglunsad ng mga krusada. Ang krusada ay isang ekspedisyong militar na ilunsad ng mga ng Europeo noong 1095. Ito ay isang banal na kalabanan sa pagitan ng mga relihiyosong Europeo at ng mga Turkong Muslim na sumakop sa banal na puok sa Jerusalem. Hinimok ni Pope Urban II ang mga kabalyero na sumali sa krusada. Ipinangako niya sa mga krusador na mabibigyan sila ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan, kalayaan sa mga pagkautang, at kalayaang pumili ng fief o lupa mula sa mga lupain na kanilang masasakop. Walong pangunahing mga krusada ang inilunsad, kabilang ng mga krusada noong 1219, 1224 at 1228, ngunit lahat ng mga ito ay nabigo sa pagbawi ng Holy Land. At dito na nagtatapos ang ating aralin tungkol sa mga pangyayaring nagbigay daan sa pagkabuo ng Europa noong gitnang panahon. Maraming salamat at mag-iingat kayo parati.